Oy, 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 oy. Asan kumbana? Oy, di na binapoy siya dili mula ka gabi inda ko. Di ka ano man tayo nilagyo nga kuan pulto. Kau dapon. Syaro na kadya poy manuktok ani. Oy, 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 oy. Ikaw ha, naniwag din siya matagam. Muuli, kabinda ko. At pila sa pila nga dili mula ka kabinda ko. Delikado kayo yung panahon. Maura ba siya na curfew hasta alas 8? Magkawat lang mo. Uyaw mo man ako ni Moy! Uy! Dili mo, gikan! Saan ba ni? Ako rin ituhat, para wala yung tuktok dire! Nga nung ikaw mo na yung asin! Ha? Sumpa na! Kaya sige asin mo, saan ba na yun? Tuuli ka ng kulto-kulto. Ay, kita lang ka sundan, matipasan ko rin mo. Dili ba ikaw katigbaso ka na eh? Ako rin kibalik Kay ka! Bamba, kagod niya, ang traffic pa rin dito, buwan. Itlog ko, buwan. Yan! Ako rin mo ako rin ni Usa! Kung sa mga oy! Handlong ko na ng kulto. Nga, bas isong ka nga. Tagala ka rin. Hagit pa kayo. Nga, tiglabaw ka! Mukat ka sa kurong isang asad! Himo ako rin Ah, nawa? Usap mo, isa. Usap mo. Tubig ka! Tubig! Kausa na. Sumpa! Dili ka doon lang! Kuan! Kaya mabugluhan! Mura siyang mahina! Sumpa. Sumpa. Wala yung kabaluan na niya! Ulang na ka sa kalibutan! Wala yung kabaluan ng sumpa! Sumpa ba di ay? Totoo ni ka na sumpa di ay? Ay, wala ka butuan! Nakabutuhan! Kuan na rin mo rin! Ako ang nabalat ng mula! Was na ako rin ang kulto! Dili ko na nakatok-tok! Ha? Tok-tok! Di katok-tok! Kung gibutan! Asin! So di ka doktor na lang mo. Nuktok ko na nagpunta! Sukro ka ng mga anak! Dili, mas kuya pa kagnawang sa kulto. Para kanin matagbutan ng asin nga kalas-kalas sa kawat asin hotang tabalas ng mutang asin biya. Mura kong yun ng asin! Ay mas maayo butangan na yung itlog. Tangan mo gamas. Para